guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Bago nga pala ako magsimula guys kung para saan ang video ko ngayon ay pasensya na nga pala kayo sa aking background. Bali, andito lang ako sa may daanan ng kwarto namin. Ano siya guys, sinusulatan kasi lagi siya ng mga bata. So, ang bala ko nga, bibili ako ng yung wall bricks. Ayan, mga bata diba. So nga pala guys, bago nga pala ako magsimula, gusto ko lang pong magpasalamat sa inyo kasi kahit na hindi kami gaano nakakapag-upload ng mga video, ay pinapanood nyo pa rin ang aming nakaraang mga video at nadadagdagan po ang aming subscribers. So sana umabot na siya ng 1K para ma-monetize na kami. Tsaka nga pala guys, ang video ko ngayon ay gusto ko lang i-share sa inyo na nung nakakaraan, matagal nga kami hindi nakapag-upload ng mga video kasi maraming ginagawa. Tsaka, nung Friday lang siya guys. Bali, ano ngayon? Friday, Saturday, Sunday, Martes. Martes kasi ngayon guys. So, Friday ako nagsimula. Nagtitinda na po kami dito sa aming harapan. So, hindi ko nga siya na-i-vlog ngayon nung nag-umpisa ako. So, ngayon guys, isi-share ko lang sa inyo. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na yung tinutubo ko sa tinda ko ay iniipon ko kasi nagkataon na nasira yung aming washing machine at saka dryer. Gusto kong makaipon para makabili ng washing machine at saka dryer kasi magtatag-ulan na rin. So, ang hirap. Eto guys, ayan. Bumili ako ng, matagal na tong binili kong alkansya na gasol. So, marami-rami na rin siyang laman kasi pang 5 days ko na nga, pang 5 days na nga namin ngayon na nagtitinda. So, bawat tubo ay iniipon namin. Pero, hindi naman napapalagay lahat dito yung tubo ko guys. Siyempre, siguro mga 100 to 150 lang na iilagay ko siya araw-araw. So, marami-rami na rin siya guys. Ayan, mabigat-bigat na rin. So, i-update ko kayo. Pag ito inapuno namin, ibibili nga namin siya ng washing machine at saka ng dryer. So, kahit washing machine lang muna. Tapos, ipon uli para makabili ng dryer. Saan ba tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Ako yung Sky King. Sa Sky King. Bago na tayo pupunta ng Sky King, pag ito napuno na ni Mami. Tapos, bibili tayo ng washing machine. So, yun lang guys. Mini vlog pala to. So, muli, nagpapasalamat po ako sa mga nanonood po ng mga video namin at sa mga nag-subscribe sa amin kahit na madalang kami makapag-upload ng video. So, mamaya guys, baka i-video ko rin mamaya, mag-vlog ako mamaya ulit pag kami ay nagtitinda na. So, yun lang guys. Maraming salamat. Bibili tayo na swimming. Bibili tayo na swimming. Ayan. Taka sa kanila. Halika, dali. Ito ang aking bunso guys. Ang aming bunso. Ayan. Ang daming extra sa paligid. So, yun lang guys. Bibili rin daw. Ayan. Bibili rin daw. Ayan, ang aking tatlong prinsesa. Ayan. Ayan si ate. Ayan. So, yun lang guys. Sabi nyo, thank you po sa inyong panonood. Thank you po sa inyong panonood sa mga video namin. Yun lang po. Sana po patuloy po kayong manood. Panoorin po ang aming video. Nangungulangot na. Panoorin niyo po ang aming mga video at mag-subscribe po kayo para po ma-monetize na kami. Para pagka kami na-monetize na, kikita kami. Bali, mabibili na namin si Bibi ng swimming. Mabibili na namin si Bondang ng, ano sa'yo? Bibili natin? Yung Little Pony. Little Pony. Sa'yo ate, ano bibili natin? Gusto ko yung cellphone. Cellphone? Huwag mo ng cellphone. Ano na lang, Hindi ka naman pwedeng swimming na rin mag-cellphone. din po. Swimming. Swimming na? Opo. Swimming Tsaka na yung kabayo. salbabida. Sa'yo, kabayo. Yung bibili. So, sana guys, na-monetize na kami para kumita na kami. Tapos, pag nakabili na kami ng mga gusto nila, itutulong naman namin yung iba. Oh. So, ayan na. Bye-bye na po. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye.